Hi guys! Ngayon pupunta kami sa bukid. Samahan niyo ako ha. At ituturo po kayo doon. Pupunta tayo doon. At ito yung sasakyan namin. Yun na yung asawa ko ang magdadrive. Kaya dito ako. Ate, lagay mo nga dyan. Ayan. Pakihawak na lang. Itong tubig. Ayan. Okay. Tapos sasakay tayo dito guys. Ayan. Okay. Ayan. Saan ka makita ng ice cream sa gubat? Sa gubat. Ayan sila gumagawa sila. Yung mga manuka nila. Oh. Yan. Napaka-fresh. Fresh ng hangin. Walang air pollution. Pero nga naman, napaka-init pag ganito, summer ngayon eh. Oh, daming kahoy. Oh. Yun ang sinasabi ko sa inyo. Libreng, libreng gasol. Ang daming kahoy pag masipag ka lang dyan. Ayan guys. Dahil hanggang doon yan. Hirap ng daanan. Yan o. Baka hirap yung daanan namin. Wala naman tubig, pero yung kurba-kurba kasi yung daanan namin eh. Ayun na. Yun yung mga baka. Wala na silang makain dahil kalbo na po. Kalbo na po ang kanilang pinipilit na nilang kainin yung mga damo na halos mamamatay na sa sobrang init. Grabe. Yan, napakahirap ang daanan. Yan guys. Yan. Ano, nahirapan ka ba sa pagdadrive? Ha? Ayaw naman sumagot yung driver ko. Siguro ano siya? Pepe. Ayun, Pepe ba yan? Pepe. No. Ayaw na sumagot eh. Nahirapan siya sa pagdadrive at yung daanan nga namin. Dito guys, ang naliligo yung mga kalabaw. Yan. O, di palibot pa. O, sambay sila rito. Hindi ko alam kung anong hinihintay nila rito. Ayan, may mga tricycle pa. Ayan, sila yung kahapon. O, yan. O, mga nangipa ng tinapay. Baon daw nila yan. O, yan. Ay, alam ko na guys. Nanguha sila ng kawayan. Ayan. Kasi pag summer kasi, pag ganito na walang ulan, ang ano nila dito, gumagawa sila ng kubo-kubo. Yan. Binibili nila yan. Kaya, yan guys. Ayun. Ito na. Malayo pa ha. Yan sila. Nagpupulak sila dyan. Yan. Pupulakin nila yan. Taniman yan. Pag tag-ulan. Pag minecraft. Kaya ngayon, tingnan mo, wala pang tubig. Talagang bitak-bitak. Ang dinadaanan namin. Talagang hindi mo pag naglalakad ka dito, ay nako, labas ang dila mo. Hihingaling ka talaga sa sobrang init. Buti na lang may tricycle. Kaya naman ng tricycle na daanan eh. Ayun. Ayan. Aakyat kami dyan. Dito nagsasaka yung lakay ko. Ala! Kaya pa ba? Oy, baba na tayo kaya. Ha? Ala, di na ito kaya. Alay! Diyos ko, Lord. Diyos ko, tingnan mo itong ginagawa namin. Ala. Ako, di ko na kaya i-drive yun. Ganon. Ay, nako. Oy, ako na. Ayun na yan ang tinataniman ni Lucky Fred Pitao. Yan. Wala pa namang bunga yung dalanghita niya. Ilang taon ba yan? Tagal na. Yung dalanghita niya ate, ang tagal-tagal na, no? Lalalay, bababa na tayo. Ay, bababa. Ay, bababa na. Ano ba yun? Diyos ko. Hirap ng daanan nga naman. Oh, yan ang tamo ng daanan, guys. Ay, nako. Talagang, wala na, tinan mo, hindi na kaya yun, umantar, baba na, baba. Ala, ayaw, pinipilit naman ito. Baba na kami. Ay, Diyos ko, wala na guys, tinan mo, nag-stuck, nag-stuck yung tricycle, ayaw na talaga. Tulak, yeah. Sasakay pa kami? Ay, maglalakad na kami, Diyos ko. Ayan guys, naglalakad na kami. Sasagsagan na sobrang init.
Mga siguro 2 o'clock siguro ngayon. 2 o'clock. Hindi ko nang tingin sa orasan eh. 2 o'clock. 2 o'clock na ba? Ano oras na? Alas 3. Kita mo na, napakainit. Ayan. Dito na ilagay yung, dito na iparada yung sasakyan, yung sinasakyan namin kanina. Diyan. Walang magnakaw dyan. Diyos ko. Diyan lang yan. Ayan guys. Maglalakad kami. Ayan. Layo pa. Sobra. Napakalayo. O, anong gagawin nyo dyan? May bunga? Ha? Wala. Ay, may bunga. Ano, may pinya. Parang bunga. Oo, bunga nga yan. Ayun. Kanino ba to? Dila Bernard. Ah, La Bernard. Tapos la dilaw na, dilaw ano. Asan? Parang bunga yan. Maliit lang. Ay, maliliit pa. Wala pa. Wala pa. Diyan sa baba. Oo. Ayun. Wala pa. Ay, Sos Mariano. Ay, yun. Ay, oo, titingnan niya yun. Kukunin niya yan. Ay, wala nga. Pinya. Wala pa. Oo, yan. Di pa pwede. Dilaw pa. Akala nyo guys, malapit pa lang, malapit pa kami. Hindi po. Doon pa. Malayo pa yan. Malayo pa, sobra. Lakad kami. Sobra. Ang init-init. Pupunta ako sa bukid, naka-lipstick ako. Wow. Pupunta ka sa bukid, magli-lipstick ka. Kakaiba ka, sabi pa niya sa akin. Lipstick is life kasi. Kilay is life, diba? Parang masaya ako pag naka-lipstick ako, kahit kunti lang. Eh, grabe init, Diyos ko. You know, ito naman naman, oh. Kahit napakainit guys, pero yung mga tao, ang sisipag nila. Bakit? Ay no, ang daming, tamo yun. Hindi nyo sana nakita kasi malayo pa eh. Pero tinan mo, nag-ano sila ng baka. Sinusuga nila. Nililipat nila sa ibang lugar yung mga baka para makakain naman ng dahon. Tsaka makainom ng tubig. O yan ha guys, yan guys. Oh, hinog na? Oh, yan na yung baka namin. Yun ba yung nag-iisa pitang? Saan? Ay, yung may anak? Saan banda? Pero lahat yan, ikaw nag-alaga niyan? Ah, mayroon daw kaming isa dyan na baka. Hindi ko alam kung nasaan. Kasi ang dami nila. Wala namang pangalan. Pero yan, tingnan mo naman sila, oh. Diyan nila, at least naman, yung kinainan nila, may kangkong. O, mauna na daw kami. Ay, yan guys. Yan na yan, oh. Yan. Tamo naman. Sobrang init yan. Sobrang init talaga. Pakainit. Yan, oh. Oh. Tamo naman, daming mga baka yan. Iba-iba yung may-ari dyan. Yan. Kaya hapon na, ganitong oras na. 3 o'clock na daw pala. Kaya nililipat nila at pinapainom na nila yan. Kasi sobrang init naman kasi ngayon. So, grabe. Itong mga, ito yan mga yan. Lahat yan, tinatanim na ng palay yan. Lahat yan sinasaka nila pag mini crop. Pag second crop kasi, sahod ulan lang kasi yung ginawa nila rito. Kaya medyo mahirap po guys. Maganda sana kung may irrigation ka. Talagang hindi mahirapan yung tao. Kasi may tubig. Sa isang taon, 2 beses mo sasakahin yung palay, yung bukid mo. I mean bukid. Pero kung wala kang irrigation, umaasa ka lang sa sahod ulan, yun na. Once a year lang. Kaya kailangan talaga magtipid sa pagkain. Hindi po lahat ibibili. Ang style kasi dito sa magsasaka, yung palay nila, hindi lahat yan ibinibinta. Ano po yan? Nag-iiwan po sila ng pangkain hanggang sa may sakahan din ulit. Pero kahit mayaman dito, huwag nyong i-expect na yan mga hindi nangungutang. Nangungutang din yan sa bangko. Tapos yung mga nagsasaka dito, lahat po yan inuutang din nila sa bangko. Kasi hindi ka pwedeng magsaka guys kung wala kang, hindi ka pwedeng mangutang. Kailangan talaga may utang. Okay guys, yan, kita mo, sa sobrang pagod niya, andyan, nakaupo siya. Okay, magpahinga muna kami rito. Pahinga kami rito. Ay, naku po. Kala ko nakana. Yan guys. Agad. Wala pa, matagal pa. Layo pa, doon pa, susunod na yon. Yan guys. So, yan. Yan sila. Yan, nauna na.
Yan. Yung ano kami dyan, dadaan kami dyan sa may parang mahaba na pa ganun. Likod niyan, yun na yung bahay na pupuntahan namin. Hindi na yan. Oh, nawala na yata kami guys. Oh, yung munggo kasi, ibibinta ko kasi nagripak-ripakin ko yun. Mas makamura ka sa salop-salop kaysa kilo-kilo. Kaya yun, kahit ito kalayo talagang pinagtiyagaan namin pumunta. Malapit na kami guys. Malapit na kami. Diyos ko. Kung gaano kalayo talaga. Alam mo kanina, nakarating na sana kami. Kaso lang, naligaw kami. Nakita kami ng yung pupuntahan namin. Yung may-ari na pupuntahan namin. Sabi niya, mali daw yung dinadaanan namin. Ayun, umikot na naman kami. Diyos ko. Naman bitak-bitak yung daanan. Napakainit. Grabe. Ha? Yan guys, ito guys oh, yan. Yan ang ibibili namin, ito yan. Yan guys. Yan, ito yan. Yan. Yan na yung bibilihan namin. Diyos ko, yan na. Lapit na, ito na. Ito na. Ito, dami na yung maraming aso sila. Pare! Long time no see ah! Labas ang dila namin! Diyos ko! Ito yung bahay nila guys. Ay, thank you. Wow. Buti dito, hindi masyadong mainit. Talagang hangin-hangin na lang. Hindi ka pa rin nagbabago, Mari. Ay, batang-bata pa rin ganun pa rin parang hindi yata tumatanda. Ay, Diyos ko. Ay, my God. Ay, ano mga aso nila. Yan, guys. Kita mo yung may dyan, yung parang tubig. Yan, ito, hindi parang tubig talaga yan. Marami kasi silang alagang bibi. Kaya, yun. Nag-ano sila, dyan nila inano yung bibi. Tapos, alam ko dyan, may isda yun. May kainaman dito sa bukid Pag masipag ka lang dito, makakalibre ka. Yan. Bata pa rin sila. Parang walang problema. Sana all. Ay, di ba dito dati? Ito di ba ano to? Yung tinanim. Oo. Tinaniman ng. Oo. Ay, ngayon dito na lang. Di ba? Masipag ka lang. Ayun na. Yung si Pito nga. Ay, nagpapatubig kayo. Nalalagay mo siguro yan yung Guys, pupunta na kami sa loob At titingnan namin yung munggo. Uy, matapang ba yung aso nyo? Sarap. Ganyan sa probinsya guys. Libre yan. Sarap kainin. Ay, matapang yung aso. Dito natin nilagay. Guys, tignan mo ha. Ito na naman yung mangunguha daw siya ng ng kamatsili. Ito yung lagi niyang pinapasalubong sa akin. Itong kamatsili na to, gamot daw ito sa diabetes. Yan mga yan. Yan kita nyo. Yan. So yan. Yan. Walang chemical yan guys. Tikman natin Tikman natin guys. Kakainin natin kung anong lasa. Masarap to. Matamis. Hindi ako nagbibiro. Sarap. Pwede ito, anong ganito? Pwede paksiw? Sigang? Inabraw. Ay, inabraw. Ano ba sa Tagalog inabraw? Dinding. Ano na yon? 15 pesos isang tali. O yan, ganyan sila kagalit yung mga kasama ko, masisipag yung mga yan. Yan. Di ako marunong yan. Yung mga sungkit-sungkit, ay nako. Yan, gagaling nilang magsungkit
Ako, pag ako pasunggitan yan, baka sa isang araw, baka iwan ko, di ko, 5 piraso lang siguro. Yan. Wala na. Ano pa sa taas, oh? Ayan, galing mo. Habang anong si ate naman, ito kakain. Kasabong-sabong yung iniwan. Naka. Ewan ko kung gusto yung anak ko ng ganito. Masarap to. Kabaho ko na naman. Ganda nga ng utot. Ang ganda nga ng utot mo dito. Ang sarap amuyin. Parang may bunga yun. Ay, marami yun. Yan, lahat na yung mga yung bunga na yun. Una mo, ang galing. Yan. Yun mo, kasi di ka pwede ito mag-tricycle talaga eh. Talagang motor. Motor single ang kailangan mo rito, guys. Yun mga yan. Galing, okay. Galing sa Peso. Galing. Oh. Asyan. Palili pa rin nila yan. Ayun. Galing, magaling maano sila. Sanay sila sa mga, yan. Yan. Galing sila doon sa mga alaga nilang hayop. Doon yan. Kita mo yun doon sa may dinadaan namin. Doon sila aakyat yan. Kagaling mag-akyat yung mga yan. Sanay yan sa bukid. Yan. Luwang. Sarap dito. Sobra. Napakahangin. Pero pag tanghali, ang init. Pero pag hanggang ito, magsi 6 o'clock na eh. Kaya yun, may araw pa. Oh. May araw pa guys. Oh. Yan. Kita mo. May araw pa yan. May araw pa. Alam ko, may araw pa yan. Kaya yun. Napakasarap dito gumawa ng kubo-kubo. Kaso lang, ang problema kasi dito guys, tubig. Talagang hindi naman pwedeng hindi ka maliligo. Yan. Para bang pag nandito ka nagstay, parang napakasarap ng feeling. Ayun yung mga, nakita nyo ba guys, yung mga na kayo, ito yung maluwang na sasakay ng asawa ko. Yan. Yan. Hindi siya pwedeng mag-isa dyan, kailangan may kasama siya. Hindi nyo na makita yung niya kasi wala pang hindi pa kasi Minecraft wala pang ulan. Pero pag yan makikita, ipapakita ko rin sa inyo yan kung gaano kaluwang. Okay guys? Yan, ikot tayo guys ha. Yan na. Okay guys? Itong tinaman yung buhok ko. Diyos ko. Kailangan na siguro ng ribbon to. Subscribe na kayo para may pang ribbon naman ako. Okay, check lang. Charot. Okay, salamat ha. Salamat talaga, salamat. Sa inyong pagpapanood. Sana po mag-subscribe naman kayo, please. Okay, bye-bye. Stay safe po tayo ha. Huwag po tayong lalabas pag hindi po kailangan. Huwag po kayong masyadong pumunta sa maraming tao. Okay guys, bye-bye.